What's up mga kamaro? Welcome back sa aming YouTube channel. Kung ka lang sa channel na to at napadpad ka lang dito, please like, share, and subscribe. And i-hit mo lang yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. Welcome ka sa Maru Vlog! Mga kamaro, nandito tayo sa labas ng bahay namin. Yun, pansin nyo ba yung napakahangin, napaka-fresh ng paligid namin dito? For today's video, maipaprank tayo ngayon, which is ang mama ni Rumel. Siya dito, kaya it's our time to prank her. Yung mama ko kasi, sabihin ko sa inyo na siya ay nervyosa at napaka-OA mag-react. Ayan. So, lalo-lalo na po yung captain ko ay mapapahamak or something like that. Kami sa pamilya namin mapapahamak yan. So, ang gagawin natin is magpa-prank tayo. So, which is yung prank na yon ay may cobra sa ilalim ng lamesa prank. so ayan, ang cobra na yan. Yung cobra, yung literal na, hindi yung literal na cobra. So, yung cobra, yung drinking, energy drinking. Yes! So, energy drinking. Energy drink! So, yun yung cobra na ilalagay natin sa ilalim. So, ayan. Tignan nyo lang yung video na to at sana maging successful to. Do it! Tara! Bunal! So ayan mga kamaro, nandito na tayo sa kwarto at nasinap na rin natin yung camera. Nandyan yung camera. Ayan yung camera. Mga kamaro, isinap na natin yung cobra natin. Ito yung cobra natin. Matapang ito, matapang energy. Sa ilalim ng isa. Ayan mga kamaro, tapos na natin ikaw. So ito, start na natin yung prank natin. Tara, punan. Lamig untuk mana? Tidak istirahat masuk. Huwag mo na kuwag sulay, Rima? Aw, ade. Ano wala sila sa lamisab sa naan? Asa man to? Losa man eh! Uy, ang sabi! Uy, nahihas, uy! Has! Dali mo ka nahihas! Kaya doon! Aha! Pagwasak kwan, may pagwasak kwan! Bunal, dali! Has! Uy, dali mo ka nahihas! Kara ilawom! Pagwa pa! Sundang! Masa ba itong ngasa, day? Kubra, siguro to! Masa yung color, day? Pagkapuwa ang saba! Kasi pagkapuwa. Gamay, right? Asa dapin? Awa! Tira, tanawa! Dakpon! Awa, dakpon isa, dali! Dakpon isa! Ayun, binuang doon! Bata ka na! Ay, marami ta! Tanong na isot yung rayak niya! Aman! Nalalasok na lang kuwan! Ano? Naawa pa? Nadiha! Tawa na dakpon mo na isa! Uy, di ala! Dira! Oh! Dinakpan! Ano pa?
Kau nak wala mo anda kay grabe kay kuan lagi. Diyo. Wow, grabe.